Hoy, Rigor! Ako pa talaga ang binangga mo. Ang dami ko nang napatumba dito. Kaya humanda ka. Kasi isang bala ka lang. Tama na! Puro kasatsat! Agoy, nagbakbakan na. Hoy! Kala ko isang bala lang! Ba't ang dami nun? Hoy, Tikmoy! Ayaw pag binuang sa kuha. Kaya isang bala ka lang. Sino Tikboy? Hindi ko alam sinasabi mo. Hindi ako si Tikboy, ako si Rigor. Hala, nagduwilo. Tagalog manining ko laban dahil. Tagalog di ko ani ba? O sige. Wala ko'y pakialam kung kinsa ka. Si Rigor ka or kinsa ka diha. Pero dili ko nimo mapildi ani nga duelo. Dugay na ko diri sa kalihukan. Sakto ko, basi Milo ko ba? Wala akong naintindihan kahit isa. Mag-Tagalog ka! Gagi. Bisaya og Tagalog ba ni nagduwilo day? Tay Tagalog ang buang ay. Napatay, maglisod ka ng Bisaya og sabot ba? Samot aning Tagalog, di gani kasabot og Bisaya ba? Hoy Rigor, sige magtagalog ako para sa iyo. Pero tandaan mo to. Kapoy kasi gadjas mga Bisaya. Nata sa Sub-Saharan Mindanao ay sig pagingana yaga-yaga niya. So sige, tatagalogin ko para sa iyo. Sabi ko, isang bala ka lang. Anong isa? Wala pa nakapagtutumba sa akin. Basta Rigor, ang sabi ko sa iyo, kinalaban mo na ako. Tatapusin kita sa isang bala. Di ako natatakot sa iyo. Kahit Armalite pa yung hawak mo. Wala akong pakialam. Tatadarin kita ng mga bala. Hoy Rigor, ako pa talaga ang binangga mo. Ang dami ko nang napatumba dito. Kaya humanda ka. Kasi isang bala ka lang. Tama na! Puro kasatsat! Agoy, nagbakbakan na. Hoy! Kala ko isang bala lang. Ba't ang dami nun? Akala mo lang yon. Pero marami talaga akong bala. Ano ka? Siniswerte? Ito pala sinasabi nila. Maraming scammer dito sa Mindanao. Hoy Rigor, ayusin mo yung pananalita mo ha. Walang mga scammer dito sa Mindanao. Marami lang mga na-scam. Yung kapa namin hindi na isauli. Ah! Nagagalit na talaga ako sa'yo. Kasi ito mo. Na, patay, libat na din ang Tagalog. Na, libat. Hoy, Rigor, andito ako. Uy! Ba't na naman kayo? Nagtikasan mo naman. Anong tikasan? Sabi ko sa isang bala ka lang. Patay gyud. Tagam.